Grabe ka, ano? Lamig sa labas. She's my girl. Twin the bus. Twin the bus. Nakupenda. Hello guys, this is Jon Fructuoso and welcome to my vlog. And for today's video, ayan, nagluluto ako ngayon ng food namin for dinner. And then later pupunta yung mga cousin ko dito para mag chill. Ayan. So keep on watching guys. Ayan guys, so napapansin nyo ba, nagja-jacket ako ngayon kasi sobrang lamig. I think it's 6 or 3 ang temperature. So, but that's okay. Nothing can stop us. Kasi mag-iinom kami ngayon. So, nag-iihaw ako. Magsisisig ako at saka anong manglulutuin ko ngayon? Marami pala akong lulutuin ngayon. Kaya, keep on watching guys. Ang lamig pala. You know. Oh yeah. Ayan, ang luto ko. So, hopefully maluto siya agad. Kasi gutom na ako. Ayan. Tingnan niyo yung trees guys. Wala nang dahon. Natanggal na yung dahon kasi fall na. Ang lamig mo. Ang lamig. Ay, lamig ba? Pwede na yan, kuya. Tanggalin mo na. Yeah, yung pork. Ay, kukuha lang ako ng lagayan. Anong problema mo, te? Yung sa training na. Ronald. Ronald. Yahoo. Cheap. Ayan, bisita po namin guys sa isa ka vlogger na palainom. Sisi. Di ba pala igit? Chloe. Try the sisig. Ala, di ba kapunutan ang sisig? Yum. Hello. Hello guys. Hello guys. Oh no! Andar sa andar. Paano sa agdan rin? Oh no! Hello guys! Hi guys! Oh no! What's that? Wanna go outside? Huh? No, it's cold outside. Kasi yung mga gloves doon. Look it up! You can ride here. Hello guys, so for today's video, ayan, nasira yung ref namin, so kailangan namin pumunta ng appliance store para bumili ng ref. So samahan nyo kami. And kagabi hindi na ako natapos pag mag-vlog kasi nalowbat ang cellphone ko. Kaya ayun, nagkasiyahan lang kami kagabi. Food trip dahil Saturday night. And today, pupuntang na kami ngayon ng appliance store para bumili ng ref dahil nga nasira na yung ref namin. Samahan nyo kami guys and hopefully makakuha kami agad. And keep on watching.
Hello guys, so ayan, nakabili na kami ng aming ref. So nasira yung ref namin kaya bumili agad kami kasi mahirap nang walang ref. Fridge pala. Yan, we're going home kasi magcha-church pa si mama. Okay. Yan, so uwi na kami. Okay. Ayan, magpa-car wash tayo. Hello guys, ayan, nagpa-car wash muna kami ng aking mama. Ayan. Magpa-car wash kami dito sa touchless. So tingnan nyo ano mangyayari dyan kasi ang dumi-dumi. Dahil nga maano siya. Oh, nice man. So nice. Oh yeah, so nice. Smell good. Wash it up. Wash it up. Up.
lalabas na tayo ng car wash. Ayan, di ba? Ang bilis lang. Okay, see you guys, bye. Ayan, dito na ako sa bahay. So, dami kong gagawin today guys. So, samahan nyo. Tapos yung namin mag-car wash. Tingnan nyo guys, Halloween na. Ako na dito sa amin. Meet my friend. This is my friend. So, dito na tayo sa bahay. Kaya, mamaya may pupunta naman dito. Kasi mag-check ng aming heater. Kasi nasira ang heater namin sa buong bahay. So, sobrang lamig. Sobrang lamig dito. Kaya hintayin ko siya and then siguro later lalabas ako at may bibilihin lang. Ayan. Dahil nasira yung ref namin, so bumili agad kami ng ref. Kasi mahirap ang walang ref dito. Actually, taglamig naman ha. Kaso, wala nga naman ilagay yung mga pagkain sa labas. Mahirap din. Kaya bumili agad kami ng ref. So, on Wednesday, darating yung ref. Sana ma-deliver agad nila. And, yun. So, samahan niyo ako today or later. Hintayin natin yung mag-ayos ng AC, ng heater namin. Kasi sobrang lamig dito sa loob ng bahay. Kasi nga wala kaming heater. Okay, see you. Bye. So ayun na nga guys, tignan niyo yung aking likuran guys. Dahil malamig na sa labas, so pinasok na ng mom ko yung mga plants niya dito sa loob ng bahay. Ayan, pati yung heater dito, tinakpan na niya. Ayan, so malamig talaga sa labas guys. Nakikita niyo yung videos ko kagabi. So nag-iihaw kami doon sa labas, sobrang lamig. Naka-jacket kami, and of course dahil bumaba na yung temperature. I think that was 7 or 6. Pero today, I think 3 na lang siya. So, baka mag-snow pa today. Pero hopefully, wag muna. Kasi masarap pang maglakad dun sa labas. And yun. I'm still waiting for the guy, yung furnish guy, mag-aayos ng aming heater kasi nga nasira yung heater namin. So yeah, thank you for watching guys. That's all for today's video guys, and please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Jon Fructuoso. Ayan. So wag nyo rin guys kalimutan i-click yung bell button para ma-notify kayo sa aking bagong upload na video. Bye!